O nga pala, nagpa-practice ako, Doring, para sa StreamYard ko. Oo, kung may gusto ko mag-yat, makapag-yatin ko para ma-practice ko kung paano yung akyat. Pwede naman siya agad bumaba. Ganun, busy. Busy Faith, magandang morning sa iyo. Thank you very much for coming. Nagpo-practice lang ako ng StreamYard para sa Sunday, Father's Day, GLS program. Sige, thank you very much. Hello, Roldan. May shout out. Espinola. May shout out sa inyo. Hello, Nak. Yela. Practice lang ako. Gusto mo mag-yan? Hindi ka ba busy? Good morning sa iyo, Nak. Good morning.
second practice for StreamYard for my brand live stream on Sunday, Father's Day, for my monetization to the YouTube as business partner of program of YouTube. So I have to practice how to tax and how to make set StreamYard because this is my first time to make to do this StreamYard. So thank you very much, Ivana Aro, for joining or drop by my live stream in Facebook and also my StreamYard in YouTube. Nikki Ram, Ibam, MLSO, mega love shout out sa iyo and my sister May Rivera. Good morning. Mega love shout out sa iyo, kapatid May Rivera. May tama kaya yung tama kaya yung ginawa ko. Tingnan mo nga pag-check mo kung tama ang ginawa ko. Tapos, subukan mo nga umakyat. Tapos, kahit baba ka na agad, yung busy ka. Hello, Wanderlust, my friend. Thank you very much for coming and you have no party. I'll give you party. Nilabahan ko kasi. Yay, Magaway. Mega lang shout out sa iyo dyan. Nagpa-practice ako. Kasi sa linggo 1 PM may grand live stream ako. Hindi ako masyado marunong mag-StreamYard. That's why nag-practice ako din. Okay, sige kapatid. Sige lang. Thank you sister May, thank you very much. Vitamins yun, vitamins. Yan sa FB, thank you very much. Thank you very much. Hello. Good morning, my
beloved sister. Nandito sa Facebook. Oh, ganun lang pala. Dito sa Facebook. Okay, nasa lang daw. Ah, Stream sa StreamYard, accept ako. Ganun. Yung sis May, kumari, okay, yun lang. Oh, yung yung nakailera, yung sinasabi ni First Lady, ni Nagnes. Tapos kung sakali, nagro-ruleta sila, tapos kakantahan ka. Iba- Ba yung big screen na sinasabi? ano yan, di ba? Ano yung layout? Sa layout. Di ba may layout dyan? Layout? Layout? Settings? Sa settings ba yun? May layout dyan eh. Ayun, nahulog pala ako. Ano yung bang nabigat mo, Meta? Bro Edmond, ang practice kami di Kwang, ang practice kami StreamYard. Umakyat si Mayan saglit lang. Saglit lang, saglit lang, lalabas na rin kami eh. Yung Kuya Lakay, di ba, yung halimbawa, yung magpapalaro ba? Sino magpapalaro? Ayun, nakita na namin yung layout. Yung layout, nakita nyo na layout? Ano ba yun, sis? Dati naka-set up yung layout? Oo, nandyan na yun. Mamimili ka lang dyan kung paano yung maging style ng mga nasa taas. Oo. Oo. Tapos naman, kung kung halimbawa may i-add screen ka, saan ba yun? Oo, Sa settings yata. Magsa-settings yata, tapos mag-i-screen, share screen ka. Magkakaroon ka ng share screen. Gagawin mo yung share screen? Okay. Halimbawa, magpapalaro, ganon. May share screen ka nakita dyan? Oo. Ito, andito yung anak ko. Ito. Oo, meron. Ay, yung share screen. Paano? Diba meron
file. Yun lang sis, yun lang yung layout tapos sharing ganon. Layout. Layout saka share screen lang yun naman Kuya Lakay. Kung may ilalagay ka magpapalaro, halimbawa ikaw gusto mo palaro, yung may gagawin ka papakita kahit yung pagkanta mo, may papakita mo share screen yun. Sis Jella, tumaas lang ako saglit, palabas na rin kami ni Lola. Okay. So, hanggang doon lang yun. Oo, sige, thank you sis ha. Thank you. Ingat kayo ha. Sige, Kuya Lakay. Sige. Labas na rin kami maya-maya. Di pa rin ako ito gusto ko kahapon na. Sige, salamat. Sige, salamat. Bye-bye. Good morning. Salamat. Salamat kasi din Kuya Lakay. Bye-bye. Salamat. God bless. Thank you. God bless pa. Bye-bye. Bye-bye. Hello, mega love shout out. Yan. DJ Kid. Hello, Nak. Rizwan, thank you very much. Nagpa-practice lang ako, Nak, para sa linggo. Sa general LS ko, umakyat saglit lang si Sis May Marian para ginaib niya ako kung paano yung sa sharing another screen. So anyway, this is part 2 of my practice para sa general LS ko. Para mai-open ko kung sino yung gusto umakyat, mapapaakyat ko. Kaya StreamYard ang ginawa kong design para sa grand live StreamYard ko sa linggo para sa pagka-monitor. Good morning to Nak, Biswar. Thank you very much for coming. Yung mga Junakis, unahin mo dyan. Thank you. Sisi May, thank you very much ha. Thank you very much. Jella, thank you very much ha. Edmond, Kapsat, thank you very much for coming ha. Mega lang shout out sa iyo dyan. Madam Rosalina Janto, Sir Juan Salvador, Sir Sanchez Barcelona, Ma'am Sanchez Barcelona, Barcelo, Catherine. And mega lang shout out also to Micah Pareliana from Lagat City. Thank you very much for joining me to my live here at YouTube and Facebook. Thank you very much, Nak, Rona. Practice lang ha. Hello, Soundless. Hello, sound. Hello. Yes. Thank you very much for coming to my live stream. Hello. Hello, sound test. Hello.
Hello. Hello, sound. Mayak Mobile Sound. Hello, sound test. Hello, hello. Hello, sound, sound. Hello, sound test. Hello. Sige, Nak. Sige. Thank you very much, Iswarnaka. Thank you. God bless you always and your loving family, ha. Thank you very much. Practice lang naman to namin, ha. Ako, Janice. Si Janice, galit yata sa'yo siya. Galit yata sa'yo si Nike ko. May nag-delete na kasi. Nag-delete yung message niya. Kaya nagalit si Nightbot sa'yo. Pero anyway, nandiyan na, may jacket ka na. Nag-reset kasi ako kaya nawala lahat yung jacket ng katipid ko. Hello! Mega love shout out! Sergeant Hilarion Medel for joining me. And mega love shout out Marky Rumbawa. Thank you very much for joining me to my life here. Imelda Pakunay, mega love shout out sa iyo dyan. Sa Quezon City. Sige lang, Chris. Thank you very much. Thank you. Thank you very much dyan sa Facebook for joining me. Mamaya kakantahan ko kayo, ha? At iaayos ko pa lang, ha? Ito ay some sort of practice lang for my preparation this coming Sunday for my grand live stream yard and Father's Day. Victor Wood naman dyan, requested by Imelda Pakunay from Quezon City. Sige, mamaya, ha? Kine-check ko lang lahat para sa linggo. Thank you very much dyan sa pa-heart dyan. Mega love shout out Yarmaine Tumansin Kabagkan from Ilagan City, and mega love shout out Jeter Kampe from Nagilian Sur, Ilagan City. Thank you very much for joining my live stream. Yes,
again and again. Thank you very much, Jan, sa pa-hard. And thank you very much, Charmaine Dumansil, Esteban Kabakang. Mega love shout out sa iyo from Ilagan City. Thank you, sir. Coming from Charmaine Dumansil, Esteban Kabakang, for shouting by Lakay Music Lovers. Yan nyo at kakantahan ko kayo. Ano ba ang gusto nyong kanta? May request si Imelda Bacurnay, Caroline by Victor Wood. Tignan natin ha, kung kaya natin yun ha, Madam Imelda ha. Sweet Caroline by Victor Wood ba to? Kaya yan, Kuya Lakay, ikaw pa ba? Titignan natin. Yan na, ang request mo, Madam Imelda Bacurnay. Where it begins, I can't begin to know it, but then I know it's wrong, it's wrong. Was in the spring, and spring became the summer. Would you believe you'd come along? And touching out, reaching out, touching me, touching me. Never seen so. Look at the night, and it don't seem so long. Baby, feel like wait on two. And when I heard it hurts from the shoulder, how can I hurt when all again? Warm
that you Maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you very much, Madam Imelda Papunay, for your request. And mega love shout out, darling mo po. Thank you for watching. Darling mo po. So, darling pala kita. Yun. Thank you very much for joining me to my live stream. Yard. Okay. Hello, my beloved friend, Kuya Lakay. Sa lahat, mega love shout out coming from Babes Loves. Gusto mo makiat? Nagpa-practice ako, Babes, para sa linggo. Ito, naka-StreamYard ako. Open ito, pwedeng makiat. O dyan sa Facebook, mag-request kayo. Si Pet yan, Kuya, anak ni Kuya Rick. Si Pet pala yan. Hello, Pet, mega lang shout out sa'yo. Darling Kuko. May request pa ba dyan? Huwag basta-basta paakyat, kuya, ha? Kasi, alam mo, siyempre, ang aga, Kuya Lakay, bagong gising. Okay lang, sis. Hindi, kung sino yung, kasi nagpa-practice ako kung paano ako magpindot-pindot, paano ako mag-accept for the preparation on this coming Sunday for my grand live StreamYard. Okay, magandang kanta. Anong magandang kantang ibibigay ko sa inyo? Ito na lang. Turn away
Yan, Iswar, thank you very much. Ano lang to? Practice lang, mga siguro isang oras siguro lang to. Hello. Hello, darling. Nice to see you. It's a I see I of yours. We are just enough. What's the color? How I we all are and I all I'm going to say is I love you. And I that I need you. Let me kiss you. This morning I'm saying let you go. Tomorrow, one more time. Make you tall, make that bless you, and please stay please stay goodbye, darling. I gotta go now. Gotta try my way through these challenges of love. And you never find any joy to forget I'm waiting for you. Yes, mega love shout out, Alianeris Lotino. Thank you very much for joining my live stream. Iswarna, thank you very much. Yan, naka 50 minutes na ako na. Baka total, alam ko naman na to. Naituro naman ni ate mo Maymay at Marian Official kung paano yung mag-share sa layout, share screen, at saka paano yung mag-chat. So anyway, okay na rin siguro ito. Up to 10 minutes before mag-end ako. Isang oras lang, practice ba? Practice. Thank you very much, Naka. Thank you very much. O dyan sa FB page, anong request nyo dyan? Last 10 minutes na lang ako. Practice lang ito para sa grand live StreamYard ko sa linggo. Sakto, Father's Day. Grand live StreamYard para sa aking monetize sa YouTube. Sige, sige.
Sige lang, sige. Sige nga. Babe, sige. Marunong na si Kuya Lakay. Good morning, good morning. Kagigising ko lang. Magandang morning sa'yo. Kagigising ko lang. Oh. Naka-live din ako sa naka-live din ako sa FB. Naka-live ka rin pala, kaya pala. Naka-live din ako. Ano, malinaw ba yung music ko, sis? Matinis ka lang, kuya. Masyado ka lang matinis. Paano yun? Matinis ba? Yung bawasan mo lang yung echo, tapos lagyan mo ng treble, ay ano, parang konting bass. Timplahin mo. Kulang sa bass. Oo. Para maganda siya. Tapos bawas ng echo. Oo. Napupunta kong Yan. mami, kagaling kami kay kay Motodoc. Oh? Tapos na rin naman si Motodoc. Nag-live pala siya. Ay, oo, galing siya dito yata. Wala. Si ano pala? Si Edmond pala yung pumasok kanina. Si Edmond. Kuya Edmond Juarez. Oo. Very supportive yun. Oo. Nung ako ay nagsisimula, nandyan na yan, nagpe-playing yun sa akin. Oo. Kahit sino yan, pinupuntahan yan. Kaya nagkaroon na rin ng channel. Sabi na, mag-channel ka na rin. Panay ang support mo, hindi ka. Ganun naman talaga, di ba? Oo, siyempre. So, ganito lang pala to, sis. Pero sa restream, maganda din kasi may mga ano din. Pwede ka mag-design dyan. Kaya lang, di na kami sanay sa live, sa StreamYard. Nasanay kami sa restream. Saka, hindi, ano ko lang to dahil dun sa Grand LS ko kasi merong mga prizes na gagawin. May ruleta kasi. Saka duck race. Sino ang mag-aano sa'yo, mag-a-assist? Si hello, may kalat shout out, Motodoc, Kapsat, Awan Badom. Andyan Dito na. Nag-reset ako ng channel, kaya nawala lahat yung damit nyo kasi pinalabahan ko. Sigurado ka ba si Motodoc yan? Siya yan. Kaalis lang alis yan may pupuntan daw. Nanggaling kami sa kanya. Baka dumaan lang. Si Mami pinapupunta ko, ewan ko to, baka tulog pa isang mata. Hindi nga, sabi ko, 10 minutes na lang ako dahil alam ko naman na, dahil wala naman akong bisita, kung gusto ninyong maglibang, di okay lang. Kaya lang maagang paglilibang to, kuya, bisyo na ito, bisyo. Tama. Oo, kasi ako, may gagawin din ako. Oy, mega love shout out! Ino Castro from USA. Thank you very much for joining me, my live stream at Facebook and YouTube. Pwede kayong manood sa YouTube, ha? Paki-subscribe na lang ako, ha? Ay, shout out dyan sa mga sa FB. Hello, shout. Yan, may ka-co-host ako si Babes Love sa YouTube. Yes, mega love shout out Lorna Sakwan from Ilagan City. Mega love shout out Delia Sagun from Santa Isabel Sur, Ilagan City. Thank you very much for joining me to my live stream yard.
I have here my co-host, a beautiful lady, Madam Babes He! Loves sa He! Whitey. Oh, Grabe ka, pagkadaanan nyo sa kumaka-introduce. YouTube yun ha, yung Babes Loves, siya yun. Paki-subscribe na lang and click notification bell nang sa ganun updated kayo sa mga upload niya ha. Mga BFF sa FB, thank you very much for joining me. Thank you, thank you. Thank you everyone. Good morning po sa ating lahat dyan. Nak, Biswar, thank you very much, Naka. Paano, kuya, baba na akong Rod? Oh, sige, babes. Thank you very much, my friend, ha? Thank you very much. God bless you. Para makapagano ka thank you. namin. Mag-e-end na din ako. Nag-practice lang ako, ha? Thank you. Bye everyone. Salamat. Hello, mega love shout out, Joy Kabakan from Lagan City. Thank you very much for joining me to my live stream, Lakay Music Lovers. Oh, last song ha, last song. Mag-e-end na ako ha. Kasi nag-practice lang ako. Abangan nyo sa linggo. May grand na live stream ako sa linggo. May mga bisita ako na makakasama natin ha. G-Lau, thank you very much. Mega love shout out sa iyo, G-Lau, for joining me. Last song na lang ako ha, last song. Ito na lang. Thank you. Tayo malis. Tayo kumalis dito. You follow down so many roads, a big white flowers and sun, that's all. And every rose with the flowers of the clouds rolling down, won't be Naglag ikaw. Pinali. Ay! Nervous ako. May pangit na naman. Yun, gulat ako. Gulat ako ay Pokyo. Ba't di mo kasama si Pastor? Maraming salamat sa inyo sa pag-join nyo sa ating Art Practice. How to make a this is my mind. And Ay. try Ay. and click on the bell so that you are updated. Dati nag-ikot. Ay, si Diyos. Never could it be that you're very fine.
Koneksyon sa Pangilo at Cavite. Storage Brand. Sensodyne. Ngayon, mas sulit. Meron tayong bisita ngayon na yung ating luwati. Ganda naman ang Shout out! Brilliant tayo mga from USA and my USA and mega lang shout out sa iyo. Executive Officer from Bagbagen, Dominador Miranda. Thank you very much for joining my live stream yan. Lakay Music Lovers. Maraming salamat po sa pag-join at last song ko na yon and mega love shout out to my beloved friend, nakapikit ang isang mata, Miss Antonia Noli Ramos. Oy, malakas sa iko. Binigyan ko siya ng... Thank you very much for coming, Doña Noli, at mag-e-end na ako, ha. Practice lang yon. Tama na yung isang oras. Binigyan ko siya kasi nabili ko saging. Mega love shout out, Lolis Prudencio from Ilagan City for joining me. Mag-e-end na ako, ha. Sa susunod ulit, abangan nyo yung grand live stream ko sa linggo, 1:00. Abangan nyo yun, 4 na oras yun, ha. Meron kaming paraffol at meron kaming mga prizes. Nak, Biswa, thank you very much, Nak. Mag-e-end na ako, ha. Donya, thank you very much for coming, ha. Mag-e-end na ako. Ano, may echo pa ba? Okay na? Dito sa kabila, sliding door din. Ay, sabi, pareho. Sliding door tayo, tutsi mo. Wow, bagong-bago Ilang buwan to bago dumating? 5 months? Ang tagal February pa din. Wow, ang nag-charge pala meron dito. Galing ng mga sasakyan na yun May nagsasalita. Ikaw ba yon? Sister, napakaganda. Meron pang... Sabay ba? Wow, may TV pa. Ganda. Kailan mo ko isasakay dito? Pag hindi na ako busy. Ganda. Ganda siya. So, tingin nga. Wow, ganda. Okay na? Thank you very much. Thank you very much. Next time na lang, ha? Next time, mag-e-end na ako, ha? Nag-practice lang ako sa linggo, 1:00, grand live stream ko. Pwede kayong manood, ha? Mag-join dito sa FB din, ha? Donya Noli, thank you very much, ha? 7 million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much for your support to Lakay Music Lovers. This is my end. Mag-e-end na ako, ha? Abangan nyo na lang sa Sunday, ha? Sa Sunday, 1 p.m., ha? Magba-vacuum na ako. Thank you very much. God bless us all, ha? Maraming salamat. Si Babes pala yung kanina. Umakyat siya.
Hello, Babayu.
What I mean na oo, kasi 7 viewers naman kayo. Yung inaalala ko, yung bisita ko rito sa taas. Yun ang ibig ko sabihin. First time ko, hindi sanay kasi ako sa StreamYard. Ay, sa hindi stream. Okay. Tapos, andyan, Jay, nandyan ba yung link? Ano ba yung link? O, yan yata yung nakapin eh. Yung link. O, kasi kahit sa FB, marami pa akong viewers. Nag-end lang talaga ako kasi wala akong kasama sa taas. Sabi ko, baka mali. StreamYard ako. Yun ang yun ang inaalala ko. Kaya ni-end ko na. Umakyat naman si si May at saka si CC Babes. Sabi ko, ay, ganun ba? Kaya pala, hindi ko alam eh. Nak, wala pang, ayan na nak, legit na panty yan nak ha. Order ko sa US yan. Sige, sige. Okay. Ayan na. Yan. Yun, ayun. O, anak. Ayan. Ayan. Yan, ayan anak. Legit na panty yan, nak ha. Good morning, everyone. Ikaw tayo, wag kang masyadong matampuhin. Ang ibig mo palang sabihin, wala ka nang kasama sa taas. Pag StreamYard, kahit yun ibig ko sabihin. Pero doon sa baba, alam ko, nandun si Nak Biswar. Pagpasok ko, 10 pa ang tao mo. Ba't ka Kaya nga, pati sa nak, pati sa sa FB, ang dami pang viewers. Sabi ko, naku, baka mali ako dito. Sabi ko, nag-iisa ako rito, StreamYard ang gamit ko. Hindi wala ibig sa sabihin. bundok to, no? Hindi ibig sabihin pag StreamYard, pag solo ka na, mag-end ka na. Ano yan, parang in-StreamYard mo, para anytime na may gustong umakyat, kunwari open mic ka, di paakyatin mo. Pag wala nang akyat, di solo mo. Si Biswar nga, si Ma'am Biswar, di ba? Solo lang siya. Ay, hindi man siya nag-StreamYard. Hindi man siya, Ay, nag-StreamYard ganon? siya kahapon. Umakyat kami, first time niya mag-StreamYard kahapon. Umakyat ako, di ba? Nandun ka. Oo, nandun ako. Pwede namang walang umakyat. Pwedeng may umakyat. Kasi minsan mag-StreamYard ka, pwede mo ipakita yung kunwari, ikaw lang, tapos magpalaro ka ng duck race or magpalaro ka ng kung ano. Katulad ni Don Diego, minsan wala man umaakyat noon. Okay. Ngayon, nag-aakyat na kami. Nalilito ako. Ang daming pinipindot yung anak ko. Nga. Paano pala kaya kapag ako lang nag-iisa, hindi ako maka-StreamYard pala. Matututunan mo din yan, pakunti-kunti. Mega love shoutout sa mga nasa baba, hindi ko nababasa. Yan Kasi na, pag umakyat, may jacket uli na si Biswar. Dinodong mo na ka. San, thank you very much for coming. Maraming si Sir maraming Kabutoy, salamat. mega love shoutout. Nakita ko kanina. Wait lang. Kasi hindi, ayan, may Andyan ba 8 siya? ka pa. Kanina, pumasok si Sir Kabutoy, mega love shoutout. Andyan ba Harang siya? kuya. Nasa harang pa, oo. Pumasok na siguro. Sir Kabutoy.
Sisi Biswar, oh, pinasok na lahat ni Sisi Biswar yung mga Oo, alagad pinasok niya. niya na yung mga alagad niya. Ma'am Susan, ayan. Oh, may, Ay, ayan, bro, haba, thank you very much. haba pa daw ng harang. Aba na. Wala, nag-end na ako. Itong mga anak ko, gusto nilang umakyat kasi gusto nila akong turuan dito sa StreamYard for preparation my grand live stream sa linggo. Alam ko naman na nandyan lahat yung mga anak ko, sila Biswar, sila ano, tapos parating pa yung anak ko si Agnes. Nag-alala ako. Sabi ko, nag-iisa ako rito sa taas, tapos gamit ko StreamYard. Nag-alala ako, kaya nag-end na ako. Sinabihan nila ako. Ang pag-StreamYard din tay, ang pag-i-end ng stream, pag nag-start ka ng StreamYard ng live, sa StreamYard ka din mag-i-end broadcast. Makikita mo yun dyan sa taas, di ba? Sa taas, Oo. pinakataas na right side, end broadcast. Yan ang pag-end. Kasi pag in-end mo lang yung cellphone mo ng YouTube, hindi yun ma-end yung live stream mo. Kaya buhay pa rin tayo, di ba? O nakaakyat ka pa Oo. ulit. So, Oo. kung nag-start ka ng StreamYard Pero na ito live, na, resume na to, resume. niresume mo. Oo, ni-resume na lang. Kasi niresume mo kasi hindi pa tayo natatapos kasi may 5 minutes ka pa niyan. Oo. Ayan o, mega love shout out, Lordson Vlog, Ma'am Triple A, mega love shout bro! out. Lordson, nag-practice ako uli. Nag-end na ako kasi nag-alala ako. Thank you very much sa guide mo nung nakaraan linggo ha. Thank you very much. Kasi sabi nung anak ko, si Agnes, mag-practice ka tayo, sabi niya sa akin. Kasi para sa ganun, sa Sunday, prepared tayo. Kasi yung kailangan mo dyan, yung sharing screen, kasi magpaparuleta ako, sabi niya. Ngayon, nag-end ako kasi natakot ako. Nag-iisa ako, umakyat si Mayan kasi busy. Umakyat din si Babes, busy. Bumaba na sila. Natakot ako, wala akong nag-iisa ako. Pero ang dami ko pang viewers, nag-end ako. Hindi pala ganon. Sabi ko nga sa kanila, wala sa bundok ito. Nandyan daw si Sir Lordson. Nandyan likod, siya. Oh. Nasa likod daw siya. Ay, hindi man. In lang pala from harang. Hindi man. Next time daw akit si Ma'am Biswar. Pahinga boses. Ay, Ma'am Biswar, what time yung ano nyo? Yung ngayon na ba yun? Mamaya-maya? Thank you, Nak. Nila? Sige, salamat, Nak. At saka prepare your voice. Alalahanin mo, meron Mamaya. kang God bless mamaya sa contest. sasabakin na kantahan. I pray your success. You're successful to victory win. On your contest. Nasa work po ako, Sir Lakay. Sa GLS po, aakyat po. Let ako. Sige bro. At saka si Evie Busano, nasabihan nung anak ko, si co-host ko ngayon, si Agnes, na back-to-back tayong tatlo. Ayun ba si Janice Perez? Sige na tay. Dito? Alas sige na, thank you very much ha. Thank you very much. Alas 3 ng umaga dito. Okay, sige, back to sleep na. Thank you very much. Ito lang gusto ko, na-try ko lang umakyat ba para sa Sunday, marunong ka na. Nandyan naman yung anak mo mag-guide sa'yo, di ba tay? Ay, ganon? Di ba, andyan ang anak mo mag-guide sa'yo pagka minsan? Oo, nandito naman siya. Pag total Sunday naman yon, wala siyang pasok. Sige. Ayan. Pwede ka naman dyan. Hindi ako bababa, pero hindi ako magsasalita. Dito lang ako sa tabi mo. Pero pwede ka pa dyan kumanta kung gusto mo pang kumanta. Kasi may 10 viewers ka pa. 1 hour and 30 so, balik ako minutes sa ka. balik lang ako sa Mag 30 minutes ka para mabuo yung 2 hours. At least naka 2 hours ka. At 10 PM pa daw si Ma'am Evie Pasuyo, sali po siya. Ewan ko kay Ma'am Evie, mahiyain. Alam mo, kung yung boses ni Ma'am Evie, tsaka yung
ano niya, binigay niya sa akin. Lahat ko salihan. Nagigising si Lucas. Oh, Ikaw, Tay, thank you ituloy very mo much pa to ng tuloy mo pa ng 30 minutes para mag 2 hours. ay ano ko lang to ha, hanggang 30 minutes. Ilang oras na ba na? 1 and 35. 25 minutes mo na 1 and 35. Saktuhin ko lang ng 2 oras para makapagpahinga naman kayo ha. Maraming salamat sa inyo uli ha. Nak Biswar, thank you very much Nak ha. Thank you, thank you. Dito lang ako, pero hindi na ako magsalita, ha? Hanggang matapos Sige. ka. Magsasabi Sige ako na, sa iyo sige. pag 2 hours na. Sige. Okay? Sige at kakantahan ko sila. Take it away. Ayan, music lover. Lakay music lover in the house. Bumalik ako, FD. Thank you very much ha. 25 minutes pa ulit. Thank you very much. You are just part of a dream, nothing more, so it seems. But my life couldn't be much longer. Just can't forget the picture of your smile. I close my eyes, you come alive. Closer again, you touch me. Closer again, love you. Baby, put down, we'll be together. Every little smile, smile. You're right, in a little while. Baby, put down, so we can get closer. You and I. 7 viewers in FB, maraming salamat po. For joining me, nag-resume ako, 25 minutes na po. And I love you more, so much more than before. Why does it seem like a dream? So much more to see. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you stay with me now. The closer I get to touching you, closer I get to loving you. Baby, time, little time, we'll be together. Every little star stays in mind. Floating on in a little while. Baby, time, just a little more time, so we can get closer. You Teka lang, shout out sa Salim, Flores, Lasso, Africa from Danao del Sur. Kanay song, uy, o gani, yatay, kantaman sila kayo, your brother, uy. Thank you very much for watching. And don't forget, this coming Sunday, my grand live stream, Lakay Music Lovers. Yes, mega love shout out, Eugene Cadorna from Lagan City. Thank you very much, FB page. Huwag niyong kalimutan i-follow si Lakay Music Lovers sa FB. And mega love shout out to sa YouTube community. Thank you very much. 25 minutes lang po ako ha. Isaktuhin ko lang ng 2 oras. Nag-resume lang ako kasi tinrain ako nung mga anak ko how to
establish or how to set up a StreamYard. So wala sa bundok to kaya akala ko hindi pwede kasi nag-iisa ako, wala akong bisita, pero nandyan kayo, nandyan yung mga bisita ko sa Tay. YT. Yun. So hindi pala Sige nga, Tay. pala. Tay, excuse me, Tay. Sige nga, Tay, i-share screen mo nga yung ako lang ang nandito sa, ako yung pinakagitna na malaki, tapos ikaw nasa gilid. Anong pipindutin? Yun nga, kaya tinatanong kita. Wala kang katabi dyan. Yung sa share screen, present. Anong gamit mo? Laptop o cellphone? Jay, alika nga anak. Anong gamit mo, Tay? Ano mo Laptop nga, o cellphone? Paki-guide mo ako nga dito na. Tay, anong ginamit mo po sa StreamYard po? Cellphone or laptop? Cellphone. Kasi dito sa laptop, Yung hindi ako music marunong mo. dito. Yung music Oo, mo. dito sa laptop. music. Oo. Ano Kasi ba? nakita ko kanina, share screen mo, kunwari ako malaki, tapos ikaw, kunwari nandito na si Lordson sa atin, tsaka si Evie, sa gilid lang silang tatlo, pati ikaw. Tapos ako ang sa gitna. Oo. Malaki ako Oo, kasi nakita ko yun yung ginawa nyo kay CC Evie. kasi ako kunwari ang magpa-duck race. So ang Oo. screen ko makikita ng tao is duck race or ruleta or kung ano. Ganon ang style. Okay. Kasi kung pareho ganitong sizes natin, 4 kunwari tayo, hindi nila masyado makikita yung duck, maliit. Kaya Okay. yung pinaka-screen sa gitna, ako yun. Tapos yung tatlo sa gilid, kayo, Nakailera kami, no? nakailera kayo, kumakanta kayo habang nagda-duck race yung screen Oo. ko. Ganun, Tay. Ano, Sunday yan, umaga, umaga yan dito, 7 a.m. 7 a.m. Tama. Kasi 1 p.m. dyan, di ba? Okay. Good, So, good. tamang-tama yan. Kahit lalabas kami, katulad nung kay Ma'am Moody, kahit lalabas kami, may 2 hours pa akong pagstay sa'yo. So, tamang-tama Okay, very lang good, yun. very good. Oo, thank you Tamang-tama very much. lang yun. Pag aalis na ako, kantahan na. Tapos na yung, kumbaga, tapos na yung responsibility ko na magpa-duck race or kung Oo. magpahula o ruleta. Maubos na natin yan doon yung pamigay yung mga GCash natin. So, may GCash tayo na 1,000 no? 500, 500, 1,000. So, tig 50, ilan na yun? Tapos, watch hours, 200 from Don Diego. Kausapin ko pa siya ulit. Nakausap ko na yun dati. Tapos, ano pa? Bananas ni Jingsky. 100. Ayan. Okay, very good. Thank you very much. Thank you very much. 7 million viewers. O si Ma'am Rismar, andyan, jacket. Andyan. Sisi. Oo, nag-resume ako kasi ayun. Practice hindi lang ko alam kami. Pinaakyat. Sabi ko, Oo. paakyatin niya ako. Pag hindi niya ako pinaakyat ngayon, di na ako akyat. Joke. Paend na ako, Sisi. Paend na ako. Ano na lang to? 18 minutes na lang. 43 18 minutes na lang ako. 18 minutes na lang. Bro, Kabutoy, thank you very much, bro. Thank you. Oo, Sige. isaktuhin na lang namin ng 2 oras kasi ginaguide ako nung ni First Lady, si Anak Agnes, for this coming GLS. Nasaan na tayong anak mo? Busy siguro, no? Tulog pa Pero naka-busy. Tawagin mo si ate. Present screen. Para ma-guide lang siya doon sa share. Doon sa screen, big screen at saka yung nakailera kami sa gilid. Para alam niya. Ang alam ko dyan yung present screen. Hello, Sergeant Hilarion Medel. Thank you very much for backing to my live stream.
Facebook and YouTube. Thank you very much ha. Regards mo ko dyan sa tropa. Ha? Regards daw, sabi ni Captain Mendoza. Ha? Thank you very much. Thank you. Oh, kumusta kayo dyan sa serbisyo? Thank you very much. Mega love shout out, Jerly Gangan from Ilagan City. Thank you very much. Yung screen lang para i-guide siya ni Ma'am Agnes niya. Ha? Masakit ang ulo. Pero alam na. Wag na tayo, sa sunod na lang. Sa sunod na. Tanong mo nga kung alam na niya. Yung share screen ka mo. Kawawa man. Maaga pa kasi dyan eh. Oo. 6 plus 3, 9 a.m. No? Okay. Siguro magawa rin natin ito pag-actual. Bukas ulit or sa susunod. Araw-arawin Oo, mo. sa susunod. Yes, Tayo mega love shout out, Amalia from Ilagan City. Thank you very much. 15 minutes na lang ako. Abangan nyo sa Sunday, may grand live stream yard ako. Dahil sa pagkamoni ko, sabay na rin siguro yung Father's Day. Happy Father's Day. Oh. Thank you very much for joining me ha. May co-host ako, yung aking anak sa YouTube, yung aming presidente sa Butterfly. Hindi ako president. First lady lang ako. Darumangkos. Pag nadaanan nyo sa YouTube yung Darumangkos, paki-subscribe na lang and click notification bell niya ha. Thank you very much. Thank you very much. Salamat sa promotion, Tay. Hindi ako president first lady lang. Sige. Hindi, buhay pa naman yung buhay pa naman yung Butterfly I'm still Butterfly. Nako, alam mo ba, I started my team in Butterfly Squad, so I love Butterfly Squad. Diyan pa rin ako. Kaya yung mga tao nung Butterfly Squad, I supported too. Yes, andyan pa rin naman sila. Support kami. Basta may nag-live, tsaka hindi Romeo napuntahan. Vlogs, thank you very much for coming. Ayan na. Andyan na yung brief mo. Yan, legit yan ha. Galing US yan. Hindi ba tibak yan, Tay? Baka tibak yan. Thank you ha, bro. Romeo Vlogs, thank you very much for Tsaka coming. Tay, mag-set up, magpaturo ka na po mag-set up ng Premiere LS StreamYard. Kasi wala pa akong nakikita dito. Kasi parang promotion yun, advertisement na parang every time papasok sila sa channel mo, makikita nila na, uy, may pa Grand LS pala tong si Sir Lakay Music Lover. So, pati yung mga hindi kakilala, pag nakikita Upload yun ba sa... Upload? Pareho sa pag-upload ng Premiere video, pero Premiere live ka. Live, gagawa ka, kunwari. Pero ang Yung gagawin thumbnail mo... na ni-send ko sa'yo, yun ang i-post ko, kaya? Opo, yun na yun. Kasi ano mo yun, yun yung gawa mo, maganda. Tsaka, kung baga, proud ka kasi ikaw gumawa nun. Yun ang ilagay mo. Yes, Ngayon, mega love shout out Rica Chen Mons from Conpos Valley, Danao del Sur. Mga masugit kong fan. And Angela del Rosario, mga masusugit fan ni Lakay Music Lovers. Thank you very much ha. Abangan nyo sa Linggo, 1 o'clock, grand live stream ni Lakay Music Lovers dahil sa pagka-monetize and Father's Day. Thank you very much ha. Thank you. God bless you all. Pagka nadaanan nyo, yung co-host ko, Darumangkos doon sa YouTube, paki-subscribe at Pati sa Facebook, paki-click na rin Tay. yung notification bell. Pati sa Facebook, Darumangkos din kami sa Facebook. Doon pala sa Facebook, Darumangkos din sa Facebook. Paki-follow na lang ha. Yes, Jessa, Bayukan, Mendoza, Bisiokos. Pa-shout out, Uncle, nga guwapo. Ingat kayo palagi po. Thank you very much. Guwapo ba si Uncle? Baka legit ba yan? Thank you. Jessa, Bayukan, Mendoza, mega love shout out sa iyo dyan. Thank you very much for joining me to my live stream. Abangan nyo sa Sunday.
Yun sa ano pala, sa Facebook, no? Yung Darumangkos, paki-follow na rin, ha? Thank you, thank you. God bless you all. Tay, pala, yung channel mo, hindi pa rin siya naayos. Ano pa rin siya? Disabled for Kaya nga eh. bell all. Ang nakalagay dito, this action is turned off for content made for kids. Kaya nga Pag eh. ganyan. Sige lang, Tay. Akala ko pumunta ka dun sa YouTuber na silver button tapos sinet up niya yung channel mo. Oo. Biswar, naka-follow na ba ako sa'yo? Parang alam ko naka-follow na ba ako sa FB mo? Follow kita sa FB, Ma'am Rumangkos, coming from Biswar, Sibling. Pag ano ano mo nga ako para ma-follow din kita at ma-shout out kita. 8,000 viewers. Yes, 8,000 viewers, FB friends of Lakay Music Lovers. Kaya lang hindi pa nila alam kasi bago ko lang pina-professional itong aking Facebook. So pwede ko kayo ma-shout out, ma-ano sa kanila. Tay, papalo ako sa FB. Shaina May Period. Sige na. Screenshot Sige, ko na. follow din kita, Ma'am Shaina. Hindi kita makita sa FB. Sino hindi mo makita? Si Tay Lakay? Iba na, Romeo ang ano mo, di ba, Tay, sa... Oo, Romeo ako. Kasi gumawa ka din ng page. Lakay Music Lovers naman ang i-page mo. Pero wag na, ang daming trabaho. Okay na yun, Romeo Mendoza. Romeo Mendoza. Meron ako. Meron kang Lakay Music Lover na page? Oo, meron akong page. Tambayan, Lakay Music Lovers ang pangalan. Oris Marbelingon. Yan, Sige. na-screenshot ko. Following ko Yes, siya. mega love shout out, Evangeline Telan and Jen Sibuk Antonio. Thank you very much for joining me to my live stream. Abangan nyo sa Sunday, ha? Yung mga binabanggit kong pangalan, paki-follow na lang, no? Meron akong dito uli na isa pa na hindi ko nabanggit kanina. Si Shaina May Beruan Sablawan. Paki-follow lang siya, ha? At saka yung Darumangkos, at saka yung Lord San Villa Mayor. Thank you very much, ha? Si Rismar Belingon din. God bless you all. Nak? Ayan. Ano, Nak? 4.9k followers. Wow. 4.9k followers. Yung Maganda dati ni kong Ma'am sinabi Shaina, sa inyo, pati ha? ng Si anak niya. Kabutoy Urig, ha? Paki-follow rin siya, ha? Dati ko nang sinabi sa inyo yon, mga masusugit na fan ni Lakay Music Lovers. Thank you very much. God bless you all. Again and again, mega love shout out, Angela Del Rosario, Jessa Bayocan, Evangeline Telan, Jen Sibuk Antonio. Thank you very much for joining me to my live stream. At abangan nyo this coming Sunday, 1 p.m. grand live stream of Lakay Music Lovers, the celebration of my monetization being a partner program of YouTube, and at the same time, celebration of being a father. So thank you very much for coming. Saktuhin lang namin ng 2 oras nag-back ako uli kasi pinabalik ako nung aking anak na si Darumangkos doon sa FB and Darumangkos sa YouTube din. 7 minutes na lang, Tay. No problem. Oo. At least ba, pagka ganun, mag 2 hours ka na LS. Wala Ayan, sa no? bundok. May 8 million ka pa o Buti nakatambay nga pa nga si nahabol Sir mo na Kabutoy. Tsaka si Ma'am Buti nga Biswal. nahabol mo na, hindi ko na i-close yung yung moderator ko eh. Ayan, Romeo Mendoza, nahanap mo na po, Ma'am Biswar. O, Si Romeo Tay Mendoza Lakay. tapos ang kilala mo naman mukha ko eh, yung pogi mong tatay. Ayun. Hindi ka maliligaw. Pag nakita mo yun, siya na yun.
Ayan, Eh, sanay. mga FB, mga masusugit na fan nila kay Music Lovers, marami akong anak Uy, sa YouTube. Romeo Vlogs. Mega love shout out. May bisita ka, Romeo Vlogs. Na ano mo na to? Na Oo, jacketan mo meron. na. Oo, may bahit. Ay, ano yan, may jacket. Umalis na siguro. Ayan. Si Rismar Belingon. Sige. Sa Agnes, Facebook maraming salamat talaga sa iyo. Ha? Thank you very much, Naka. Ayan, si Tay. Anak Biswar. Sabi ko sa iyo, niya, basta one time tayo aakyatin. wag kang kita, magtatampo promise. sa akin. Wala naman. Alam mo, pagka Oo. nagtatampo ako Wag kang magtampo sa akin. mga kaibigan, Basta mga gising anak, gising ako, andito ako sa iyo. Pag tulog, no pasensya problem. na at Ang tulog. dami yung Romeo Tay. Ay, oo. Marami na. Basta ang nag-iisa lang pogi dyan, yung tatay mo. Ano bang suot mo daw? Hanapin ko nga, lakay ano tay? Oh, Kasi Romeo Mendoza lang yung ano ko. Oh, Lakay ano parang tayo ang yung ano ano ko mo? dyan, ano eh. Yung picture ko, nakasombrero yata ako dyan eh. Anong pangalan ng page? Anong pangalan ng page? Tambayan. Tambayan ni Lakay? Lakay Music Lover. Tambayan. Yes, mega love shout out. Masugit na fan ni Lakay Music Lovers. Pa-shout out Family Sigua and Bautista Labuanan from Ilagan City. Yes, mega love shout out Family Sigua, Bautista Labuanan from Ilagan City. And mega love shout out na rin sa aking kaibigan, Mayor J. Diaz. Thank you very much, Mayor, my friend. Sisi Biswar. Good job. Ang ganda ng ginawa mo, pinang-asenso mo ang ating bayan, Ilagan City. Keep up the good work, my friend, Mayor J. Diaz from Ilagan City. God bless you, and I always pray all your undertaking. Thank you very much, my friend, Mayor J. Diaz from Ilagan City. Yes, mega shout out, Phil Collins. Rentigrado, my cousin. O yan, kasabay mo. Colin, yung Shaina May, Piruan, paki-follow mo siya. Ha? Paki-follow mo siya dun sa FB niya. Ha? Anak ko yan sa YT. Andyan din yan, nakuha mo na yung Lakay Tambayan Music Lover. Oo. Ayan din si Nandun. May Rivera. Paki-follow lang sila ha, mga Sisi Biswar, Romeo Mendoza. nila kay Music Lovers sa FB. Thank you very much. Mga anak ko yan. Ito naman si May Rivera, aking kapatid yan. Ha? Nag-iisa kong kapatid yan sa YT. Yan, mega love shout out coming from May Rivera sa FB. Bro, Kabutoy, thank you very much. Christmas, Sisi, thank you very much ha. Si Sir Ayun, Kabutoy din. pumasok na. Pagka mamaya, i-follow na lang kita, ha? Biswar. Si Sir Kabutoy din. Botoy Pedraya. Promote mo na dyan Oo, tayo. naka-ano na yan. Naka-papa-whiskey na sa kanilang lahat. Hello, Kuya Lakay. Ingat ka Botoy dyan, ha? Pedraya Ingat ka sa dyan. Facebook. Nakasama mo yata si Lola. Ha? Follow nyo din. Si Biswar, si Tay Lakay, may page pa. Nakita ko na, Lakay Tambayan Music Lovers. Ayun. Pag hindi mo siya nakita sa all, punta ka sa posts. Kasi pag hinanap mo siya, lalabas all Music Lovers Tambayan, mga groups. Ayun pala, lumabas din. Nag-iisa ka lang naman na Lakay Tambayan. Okay. Last nag-iisa 1 lang minute. Yan, nag-iisa lang yan. Oh, Maraming thank you so salamat much, sa inyo, everyone. Salamat sa mga pag-guide nyo. nag-stay pa. So may 1 minute na lang tayo. 1 minute na lang, no? Mag-ano pa rin ako. Mag-vacuum pa rin Mag-insomnia ako. ka. Mag-insomnia ka na ulit. Insomnia ka na ngayon, tay. Sa FB, thank you very much. Nak, maraming salamat sa guide mo ha. At least naturuan mo rin yung anak ko sana. Pero naturuan naman ni Sisi May yun kanina ha.
Oo. Tsaka basta tay, sa Sunday, nandyan lang siya sa tabi mo. Anytime tatawagin mo, nandyan lang siya. Walang problema yun. Kasi maturuan namin siya. Oo, Okay, thank sige you. na. Thank you. Take it away, Insomnia. At magpahinga na din ako. 3:30 na. God bless Oo, everyone. ito Sisi isang Biswar. God upa. bless you and your Aha. loving family. Oo, Sisi May. Salamat sa Oo, walang oo. sawang suporta kay Tay Lakay. Ayan, may isa pa si Sis Biswar. Bagong dikit. Oo. Naku. Kinagad niya Baka na yung next week mga tayo, alagad niya. 4 million followers ka na next week. 4K followers ka na. Thank you very much. Nak, Biswar ha, sugod mo na lahat yung mga alagad mo. Thank you very much ha, sa support kay Lakay Music Lovers. Sige na And sa tayo. FB, thank you very much ha. Thank you so much everyone sa pagstay. And God bless Okay, everyone. magbabacuum na ako ha. O, 2 hours ka na. Okay, Insomnia ka ulit. Thank you very much Insomnia ha. ka ulit. Sige na tayo, magbaba na ako ha. Baba Okay, na ako ha. thank you.